Construction worker sa Sinait, Ilocos Sur nasawi sa salpukan ng van at truck. Nakatutok si Russell Simorio. Sa cellphone video na ito, makikitang nakaandusi at wala ng buhay ang driver ng van na si Pacifico Castillo, isang construction worker. Ayon sa investigasyon, pauwi na ang biktima ng makasalubong ang truck sa Sinait, Ilocos Sur. Mabilis na nagpatakbo papunta dun sa shot club ng daan na yon. Kaya lumalabas na umagaw siya sa linya. Bigla na lang sumalubong yan. No? Kaya doon nag-head-on collision silang dalawa. Makikita din sa video na naputol ang isang paa ng biktima. May tumawag sa amin, mga pamangkin. Nagpunta kami lahat. Kala namin may buhay pa. Hindi na naiabot sa ospital. Sa Pusurubio, Pangasinan, naputol din ang kanang paa ni Freddy Seeking matapos masalpok ng SUV ang minamaneho nitong motorsiklo sa National Highway ng Barangay Bubunan. Dadalaw lang daw sanang biktima sa kanyang apo nang mabangga sa mismong pedestrian lane. Hindi na makakapagtrabaho kasi wala nang paa. Kasi nga nabangga. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nawalan ng kontrol ang driver ng SUV kaya nabangga nito ang motorsiklo. Ako, si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amyanan.